For today's video mga ka-adventure, mayroon akong na-discover na magandang pasyalan na tamang-tamang pasyalan ng ating mga mahal sa buhay, barkada at mga katrabaho. Tara mga ka-adventure, samahan nyo ako at ipapasyal ko kayo. Bali dalawa ang pwede mo masakyan papunta dito mga ka-adventure. Pwede kang bumiyahe dito by land gamit ang tricycle o di kaya na may 4 wheels. Pangalawa, pwede kang sumakay sa mga bangka. Siyempre ang pinili namin ay magbangka para exciting. So yun na nga mga ka-adventure, after 20 to 30 minutes na pagsakay namin sa bangka, nakarating na rin kami. Pero bago dumiretso sa may pupuntahan namin, magpahangin muna kami dito sa may gilid ng dagat. So yun na nga mga ka-adventure, andito na po tayo sa may Fisherman Place. Tara mga ka-adventure, pasok na po tayo sa loob, ipapasyal ko po kayo. Dito sa may harap mga ka-adventure, nagbibinta sila ng mga lugaw at saka mami. Yun na nga mga ka-adventure, mayroon po tayong nakitang grupong magkakaibigan na kumakain dito. At nakilala naman ako ng isa, kaya ayan, pinashoutout na lang natin sila at saka pinakaway. Medyo mahihain nga lang sila. Hello, shoutout sa inyo! Bali ito yung mga cottage na pinaparent nila dito mga ka-adventure. Mayroon din mga kwarto iyan. Pwede ka dito mag-stay ng overnight, kasama ang iyong mga kapamilya, kapuso, kabarkada, at iyong mga katropa. Kung mayroong mga special event kayo mga ka-adventure, pwede nyo ganapin dito. Tulad ng family bonding, birthdays, reunion, team buildings, at iba pa. Pwede ka rin magdala ng mga pagkain mo dito at ipoprovide na rin nila yung mga gagamitin mong pangluluto. Pwede po kayo dito mag-video okay, mag-shot. Siyempre pwede rin po kayong maligo sa may dagat. Ayun o, kasama ko pala yung tita ko tsaka si nanay ko. Aba, hindi na rin sila nagpahuling magpa-selfie-selfie oh. Yan, kaway-kaway naman dyan. Aba, yung ganda rin mga nakasulat dito mga ka-adventure oh. Brave and free and wild as the sea. Take me to the ocean. Kaya tara, punta tayo sa may ocean. Napakaganda naman talaga dito sa may bandang likod mga ka-adventure oh. Ang sarap magkape habang nanonood ng sunrise o di kaya na may sunset. Ang sarap pa ng simoy ng hangin. Mapapasana all ka na lang talaga eh ha. Sana all. Pag ganito na lang palagi mga ka-adventure ready. Hahahay ang buhay. Paduyan-duyan pa oh. Sino nga mga ka-adventure, umakyat po tayo dito sa may taas para makita din natin yung ganda ng view. Kung medyo madami kayong pumunta dito mga ka-adventure, pwede rin kayo magdala ng inyong mga tent at iba pang mahihigaan. So yun na nga mga ka-adventure, oras na po ng kainan. Mukhang napaaga po ang aming dinner dito mga ka-adventure. Tara mga ka-adventure, kain po tayo. Bali ito yung mga pagkain natin dito mga ka-adventure. Mayroong pakwan, mayroong saging, mayroong ding mga isda mga ka-adventure at iba't ibang klaseng seafood tulad ng hipon. At yun ang mga ka-adventure, kumakain na po ang aking nanay at aking tita. At kasama ko rin pala ang aking bunsong kapatid na si Rupa. Kasama rin natin ang aking bayaw na si Eric at ang aking tito. Sayang nga lang mga ka-adventure, hindi nakasama si Mrs. Nasa trabaho kasi. Bali mga ka-adventure, ang Fisherman Place ay matatagpuan sa may Sitio Bor, Barangay Pugaro, Dagupan City. Mas mabilis magpunta dito pag sasakay ka ng bangka. Pero kung may mga sasakyan naman kayo dito, pwede rin naman po mga ka-adventure. Pag magpupunta kayo dito mga ka-adventure at magre-rent, depende sa presyo kung ilan po kayo mag-i-stay dito. Abay, napakasarap talaga ng mga pagkain nila dito mga ka-adventure. Busog na ako. Ay, naku naman yan. Bihira lang tayo makakain ng mga seafoods mga ka-adventure, kaya lubos-lubusin na natin. Yung pusa nakaabang sa baba, kaya pinakain na rin natin. Bali taga iba't ibang lugar ang mga pumapasyal dito mga ka-adventure. May mga nag-rent at nag-stay na rin dito ng mga taga Pampanga, may mga taga Tarlac, may mga taga Manila at may Baysiha pa. Ayun oh, sana all pakapi-kapi lang. May mga dala pang pasamyapsal pa oh. Pagkatapos nyo kumain at magkape, pwede kayo magbanding at maglaro o di kaya na maligo dito sa gilid ng dagat. Abay dinadayo talaga ito mga ka-adventure, mga taga iba't ibang lugar. Kaya mga ka-adventure, kung naghahanap po kayo ng lugar na mapapasyalan, harap na dito sa may Fisherman Place, sa may Barangay Pugaro, Dagupan City. Malapit lang ito dun sa may sikat doon na kainan sa may Boracay. For more info and inquiries mga ka-adventure, pwede nyo po silang i-search sa kanilang Facebook page na Fisherman's Place. Andyan na rin po ang kanilang mga address at contact number na pwede nyo pong tawagan. At hanapin nyo lang po si Ma'am Leti Camacho. Siya po yung nakayelo mga ka-adventure.
Abay, napakabait talaga nila mga ka-adventure. Maraming salamat sa pagbisita sa amin dito. At syempre, maraming salamat din sa masasarap na pagkain. Babalik at babalik ulit kami dito. So paano ba yan mga ka-adventure? Hanggang dito na lamang. Dahil maliligo muna kami. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!